Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi sa inyong lahat. Ang kwentong inyong mapapakinggan ngayon ay minsan pang ipinadala ng atin pong mga tagapakinig dito sa ating programa. Ito ay kanilang mga personal na karanasan na kinapapalooban ng mga pangyayaring may kinalaman sa aswang at ganon din sa mundo ng kababalagan. Unahin na natin ang kwento ng ating tagapakinig na nagpakilalang si Andy. Ayon sa kanya, naimbitahan sila noon sa isang binyagan doon sa kanilang probinsya. Hindi naman iba sa kanilang mag-asawa yung nangumbida. Pinsan ng asawa ni Andy, yung nanay ng batang pininyagan. At kinuha sila pareho na maging ninong at ninang ng sanggol. Kwento pa ni Andy, wala namang kakaiba nung araw na yon doon sa handaan. Normal lang ang lahat. Na kung saan ang mga bisita ay nagkakainan, nagkukwentuhan at nagkakasiyahan. Pero nung pauwi na sila ng kanilang bahay, ay dito na nagsimula ang karanasang hindi niya makakalimutan. Nasa tricycle na sila noong mga oras na iyon nang magsimula siyang makaramdam ng pagsakit ng kanyang sikmura. Nakwento pa niya, nang una niyang maramdaman iyon ay napahawak talaga siya dahil sa kirot. Pinagpawisan na kaagad siya ng gusto at parang nahihirapan na siyang huminga. Kaya sa halip na sa bahay sila magpahatid, ay nakiusap sila sa tsuper ng tricycle. Naihatid na lamang sila sa bayan kung saan naroon ang parada ng mga jeep. Buti na nga lang, nang dumating sila doon, ay kanila pang naabutan ang last trip at malapit na rin itong mapuno. Pero ang kanilang ipinagtaka, nung nasa ospital na sila, ay wala namang nakitang diferensya ang doktor na nagsuri kay Andy. Binigyan lamang ito ng gamot para sa kirot at sinabihan sila na maaari na makauwi. Nung mga sandaling iyon ay wala nang bumabiyahe. Buti na lang at mayroong tricycle na naroon sa labas ng pagamutan at pumayag naman ito ng kanilang pakiusapan at kontratahin. Nang nasa bahay na sila matapos na makapagbihis, ay nahiga na kaagad si Andy. Inalalayan naman siya ng kanyang asawa na si Lisa, pero dumadaing pa rin ito. Sinubukan niyang painumin na ang asawa para sa kirot, pero tila wala iyong naging epekto at para pa iyong nagpalala. Dahil makaraan lang ang ilang saglit matapos na makainom ng gamot, ay nagsimula na magsuka si Andy. Biglang napaisip si Lisa at sinabi sa asawa na hindi kaya yun dahil sa kanyang mga nakain sa handaan. Dito na nagsimulang balikan ni Andy yung mga nangyari doon sa binyagan. Pero kahit anong isip niya ay wala naman siyang matandaan na may nangyaring kakaiba o kaduda-duda. Hanggang sa bigla niyang naalala yung tagpo na kung saan ay umihi muna siya nung sila ay nagiinuman. At nang bumalik siya ay napansin niya yung kanyang katabi at parang ginagalugad yung pulutan niyang kinilaw. Pero ang nasa isip niya noon ay baka mamumulutan sana ito. Pero nang dumating siya ay hindi na itinuloy dahil sa siya ay daraan. Pero yun lang kasi ang nalalaman niyang maaaring naging dahilan ng nararanasan niya. Mahirap magbintang, pero naisip niya na marahil ay mayroong ginawa yung lalaki
nakatabi niya sa inuman na hindi napansin at namalayan ng iba nilang mga kasama na naroon. Wala pa ring tigil sa pagsusuka si Andy, kaya inutusan na ni Lisa ang nakababata niyang kapatid na puntahan na ang kanilang mga magulang para humingi ng tulong. Kung ano-ano na ang ginawa ni Lisa para humupa ang nararamdaman ng kanyang asawa. Sinubukan na niya lahat ng kanyang nalalaman na natutunan mula sa mga matatanda. Tulad ng pagpapakulo sa isinuot nitong damit na siyang ipinangpunas sa buong katawan nito. Pero wala pa rin naging pagbabago. At natigilan si Lisa habang siya ay nasa kusina at pinapalitan ng maligam-gam na tubig yung nasa planggana. Natigilan siya dahil nakarinig siya ng mga huni sa labas ng kanilang bahay, tulad na lamang ng tunog ng isang baboy at pato. Luba niyang ipinagtaka iyon dahil wala naman silang alaga na kahit anong hayop. Kahit nga aso ay wala sila. At nag-iisa lang ang bahay nila na nakatayo doon. Malayo mula sa bahay nila ang masasabing kapitbahay. At base sa pagkakarinig niya ay para bang nasa harapan lamang niya ang mga ito. Pero nang sinisipat naman niya ay wala naman siyang nakikita na naroon. Bigla na siya nakaramdam ng hindi maganda. Kaya kaagad na niyang binalikan at pinuntahan ang asawa. At nagulat siya nang makakita ng isang nilalang na nagpipilit na makapasok doon sa kanilang bintana. Na ang kalahating katawan nito ay nakalusot at nakapasok na. Napasigaw si Lisa at kaagad na bumalik doon sa kanilang kusina para kumuha ng itak. Panay tanong niya doon sa nilalang kung sino ito at kung ano ang kailangan sa kanila. Pero malakas na ang kutob ni Lisa kung ano ang kanyang nakita. Sa itsura pa lang noon ay alam na niyang hindi mabuti ang hatid nito. Masama ang kanyang pakay. Doon na nabuo sa isipan ni Lisa na inaswang ang kanyang asawa. Dahil pinuntahan pa talaga ito at binisita sa bahay nila. Ganun kasi ang mga aswang sa kanila. Matapos na makapangbiktima ay kanila itong bibisitahin para alamin kung ano na ang kalagayan. At dito na nila isasagawa yung pagpapalit sa katawan. Mabilis namang umatras yung aswang at hindi na itinuloy pa ang pagpasok sa kanilang bintana. Maya-maya pa ay may naramdaman si Lisa na mayroon dumapo sa kanilang bubungan at biglang may humuni ng malakas. Sinundan ni Lisa ang bawat naging galaw noon sa itaas hanggang sa narinig na niya ang mga papalapit na boses sa labas ng kanilang bahay. Sa wakas ay dumating na rin ang kanyang mga magulang at kapatid. At hindi kaagad pumasok ang mga ito sa loob ng kanilang bahay. Narinig niya na may sinisita ang mga ito na nasa kanilang bubungan. At makaraan ang ilang sandali ay nasundan iyon ng paglipad ng isang napakalaking ibon. Pagbukas niya ng pinto ay nabungaran niya ang mga magulang at kapatid. Sinabi ng mga ito na mayroong aswang na nasa kanilang bubungan, pero nag-anyong ibon at lumipad na. Kaya ikinuwento na rin ni Lisa na muntik na nga rin iyong makapasok sa loob ng kanilang bahay. Sigurado sila na yung aswang na yon ang dahilan sa nararanasan at nararamdaman ni Andy. Nagbasag ng itlog ang nanay ni Lisa at sa una pa lang ay hindi na maganda ang ipinakita noon sa kanila. Parang galing sa pusali ang lumabas na putik mula doon. Indikasyon na inaswang nga talaga si Andy. Sinuri pang mabuti ng tatay ni Lisa ang kanyang asawa at nalaman nito kung sino ang umaswang. Kaya kinaumagahan ay nagpunta silang muli sa bahay ng pinsan ni Lisa at ikinuwento kung anong nangyari.
Sinabi din nila at inilarawan yung aswang na gumawa noon kay Andy. At nakilala naman ito ng pinsan ni Lisa. Nagsagawa silang uli ng ritual at makaraan lamang ang halos 15 minutos ay narinig na nila yung boses ng aswang na tumatawag sa labas ng bahay. Iyang-iya ito sa kanyang ginawa at nagmakaawa. Nangako pa ito na hindi na muli pang uulit at sisikapin na makapagbagong buhay. Kumari pala ito ng nanay ng pinsan ni Lisa na nakatira malapit lang din doon sa kanila. At nagkamali si Andy sa una niyang pinaghinalaan na yung lalaki na katabi niya sa inuman ang siyang may gawa noon. Nagdesisyon naman si Lisa at Andy na patawarin na lang yung babae. Pero binalaan ito ng tatay ni Lisa na sa oras na kanya pang ulitin niyon ay hindi na niya ito pagbibigyan at tutuluyan na. At madadamay lahat ng konektado sa kanya. Dahil sigurado daw siya na hindi lang yung babae na yon ang nag-iisa sa kanilang pamilya. Bagay na hindi naman na naitanggi pa nung kumare, nung nanay ng pinsan ni Lisa. Ang sunod nating kwento ay nagmula sa isa pa rin nating regular na tagapakinig na nagpakilalang si Nestor. Ayon sa kanya, naganap ito 5 taon na ang nakalipas. Enero ng taong 2017 nang magpasya sila ng kanyang kaibigan na dumayo sa lalawigan ng Aklan at mga karatig probinsya nito upang magsagawa ng mga seminar para sa kanilang negosyo. Ang kanyang kaibigan na si Rod ay taga-Antique naman at ilang taon na rin itong hindi nakakapagbakasyon. Kung kaya napagkasunduan nilang pagkatapos ng kanilang mga seminar ay sasaglit sila sa kanilang lugar. Una silang nagpunta sa kakilala ni Rod na taga-Aklan. Doon sila unang nakituloy. At kinagabihan mismo ay nagsagawa sila ng seminar doon. Inanyayahan ng kaibigan ni Rod lahat ng kanilang mga kamag-anak at kakilala upang pakinggan yung kanilang business presentation. Maganda naman ang naging resulta noon at marami kaagad ang naingganyong sumali. Kaya lalong ginanahan yung magkaibigan. Maraming kakilala yung kaibigan ni Rod at pinagkukontak nito ang mga kakilala gamit ang kanyang cellphone. Hanggang sa nakita nila ang kasiyahan sa mukha nito at sabik na ibinalita sa kanila ang ukol sa pagpayag ng kausap nito na magsagawa din sila at magdaos ng seminar sa kanilang lugar. Kaya pinlano na kaagad nila ang mga gagawin at kung anong oras sila aalis ng Aklan. Dahil malayo pa mula doon ang kanilang pupuntahan. Nang sumunod na araw, madilim-dilim pa, ay gising na si Nestor at Rod dahil maaga silang aalis. Maya-maya ay nakita nilang lumabas na rin ang silid yung kaibigan ni Rod na si Marco. Binati sila nito ang isang magandang umaga at sinabing nakapagpaalam na rin daw siya sa kanyang asawa. Naganda ito ng kanilang agahan at pagkatapos nilang kumain ay nagsipagligo na at nagbihis. At matapos iyon ay umalis na rin sila. Mula kanila Marco ay sumakay sila ng hapal-habal palabas at pagdating sa highway ay sumakay naman sila ng bus. Ilang oras din ang inilagi nila sa sasakyang pampasahero na yon hanggang sa sumenyas na sa kanilang dalawa si Marco at bababa na raw sila. Pag-alis ng bus ay tumambad sa kanila ang isang karinderya sa kabilang panig ng kalsada. At dahil sa mag-aalas 12 na rin nung mga oras na iyon, kung kaya iminungkahi ni Nestor sa kanyang mga kasama na kumain na muna sila.
Sumang-ayon naman silang dalawa kay Nestor at tumawid na sila para puntahan yung karinderya. Maliit lang na karinderya iyon, nadadalawang mesa lamang ang kasya. Pero nung mga oras na yon ay wala namang ibang customer na naroon maliban sa kanila. Lumapit sila sa harapan ng istante at pumili na ng kanya-kanyang ulam. Pero sa halip na matuon ang atensyon ni Nestor doon sa mga ulam na nakahilera, ay napansin niya yung dalawang tindera. Dahil na rin sa kakaibang ayos ng mga ito, na nasabi niyang parang hindi yata angkop dahil sa nagtitinda sila ng pagkain. Medyo marumi na kasi yung apron na kanilang suot at tila ba parehong hindi marunong magsuklay. Nagdalawang isip nga bigla si Nestor na kumain. Pero dahil sa naka-order na ng ulam yung dalawa niyang kasama, kung kaya wala na rin siyang nagawa pa at napilitan na rin. Nang papunta na silang tatlo sa kanilang mesa, dala yung kanilang mga pagkain, ay biglang bumalik si Marco at tinanong yung isang babae ukol sa direksyon. Nagtaka namang bigla si Rod sa kanyang kaibigan, kaya pagkaupo nito ay kanya itong tinanong kung bakit siya nagtatanong sa babae ukol sa direksyon. Hindi raw ba niya alam yung kanilang pupuntahan? Sinabi naman ito na ngayon pa lang sila magkikita ng kausap niya, pagkat hindi naman daw niya talaga ito nakikilalang personal. Nang kumakain na sila, ay tinawag ni Marco yung atensyon ng isang babae at humingi siya ng isang pitsil na tubig. Kaya napatingin din si Nestor at medyo nagulat pa siya dahil sa nakita niya yung isang babae na masamang nakatitig sa kanila. At nang mapansin siya nito na nakatingin, ay bigla itong ngumiti. Pero mas lalong hindi iyon ikinatuwa ni Nestor dahil makahulugan yung kanyang ngiti, isang ngiti na para bang nakakaloko at may iba talagang ibig sabihin. Kaya kanya na lamang binawi yung pagkakatitig sa babae at hindi na niya inubos yung kanyang pagkain pagkat nawala na siya ng gana. Tumayo na siya at pinakisuyuan ng kaibigan na si Rod na siya na muna magbayad sa kanilang mga kinain. Tumango naman ito, pero nagtaka ito sa kanyang ikinilos. Nang nangangalahati ng sigarilyo ni Nestor, ay nasa tabi na niya sina Rod at Marco at niyaya na siya ng mga ito. Naglakad silang tatlo papasok sa makitid na daan mula doon sa highway. Maputik yung daan kaya nagtaka si Nestor kung bakit. Dahil hindi naman niya natatandang umulan mula nang dumating sila doon sa probinsya. Pero biglang may sumagot at sinabing umulan doon sa kanila noong nagdaang gabi. Paglingon nilang tatlo ay naroon na yung dalawang babae na nasa karinderya at nakasunod na sa kanila. Kaya nagtaka sila ni Nestor. Tinanong nila ang mga ito kung bakit naroon at wala sa kanilang tindahan. Sinabi naman ng dalawa na nagsara na sila pagkat wala naman ng gaanong kumakain ng mga ganong oras. At kanila na lang daw silang sasamahan para ituro yung bahay nung tao na kanilang hinahanap. Natuwa naman si Marco at Rod pero si Nestor ay tahimik lang at iba ang kanyang pakiramdam. Nang halos kalahating oras na sila naglalakad ay hindi na napigilan pa ni Nestor na magtanong. Tinanong niyo yung dalawang babae kung malayo pa ba yung kanilang pupuntahan. Mabilis namang sumagot ang mga ito at sinabing malapit na. Huwag na raw silang maini at konting tiis na lang. Nawirduhan talaga si Nestor sa dalawang babae. Dahil yung isa ay nakangisi habang yung isa naman ay napakaseryoso na mukha at halos hindi kumukurap na nakatingin sa kanya. Iba na ang pakiramdam ni Nestor noong mga sandaling iyon. Dahil wala man lang silang nadaan ng bahay at habang tumatagal ay parang lalo pang nagiging mas masukal yung kanilang mga dinaraanan.
Nagpatuloy pa sila sa paglalakad at makara ng ilan pang minuto ay saka pa lang sila nakakita ng mga bahay. Pero sa itsura ng mga iyon ay duda silang makakapagpasali sila ng mga tao doon sa kanilang negosyo. Ito ang kaagad na pumasok sa isipan nila Rod at Marco, pero si Nestor ay iba naman ang tumatakbo sa kanyang isipan. At kapansin-pansin na may mataas na bakod na yari sa mga kahoy ang nakapaikot sa mga bahay. Para iyong isang maliit na nayon na mayroong malaki at malapad na pintuan. At kahit sila Marco at Rod ay tila nawala na ng gana. Naalasayo na nilang ihakbang pa ang kanilang mga paa para magtuloy. Pero napasubo na sila. Pagbungad nila doon sa may pintuan ay agad na sumigaw yung dalang babae at sinabing mayroon silang mga bisita. Na biglang huminto ang lahat ng taong naroon sa kanilang mga ginagawa at nanahimik ang lahat. Napako ang kanilang atensyon sa mga bagong dating. Nasindak naman sila Rod sa kanilang mga nakita. Dahil mapabata man o matanda, ay pare-parehong nangangalumata at nangingitim ang mga palibot noon. At karamihan sa kanila ay humpa ang mga pisngi na nakalitaw na talaga ang mga buto sa magkabila. Napadako naman kaagad ang mga mata ni Nestor doon sa mga lalaki na kapalibot sa malapad na tadtaran. Nakaubad ang mga ito at may hawak na itak na may mga tilamsik ng dugo ang kanilang mga katawan. Nanlilimahi din at pulang-pula ang kanilang mga kamay dahil doon. At hindi rin nakaligtas sa mapanuring mga mata ni Nestor kung ginawa ng isang lalaki. Nang pasimple nitong sipain ang isang binti ng tao na nasa lupa para iyon ay maikubli. Dahil doon ay bigla nang tumakbo si Nestor at nang makalabas ay saka siya nagsisigaw ng aswang-aswang. At mabilis na ring sumunod sila Rod at Marco. Napansin nilang sinundan pa sila ng mga ito, pero nang makalayo na sila ay hindi na nagtuloy pa. Nang nasa may highway na sila ay biglang tumunog ang cellphone ni Marco. Sunod-sunod na pumasok ang mga text at tinatanong sila nung kausap nito kung nasaan na. Kaya tinawagan naman ito ni Marco at doon nila nalaman na doon na pala mismo sa kanilang binabaan ang daan papunta sa bahay nito at hindi yung daan na nasa kabilang kalsada. Nagpasya ito na sunduin na lang sila at binilinan na wag nang umalis pa. Nang matapos ang kanilang seminar ay nagpasya si Rod na dumiretso pa sila ng Guimaras upang doon naman magdaos ng seminar. Pero natakot na si Nestor kung kaya tumanggi na siya. At iminungkahi nito na matapos nilang duman sa lugar nila Rod doon sa Antique ay bumalik na raw sila ng Maynila. At ganun nga ang kanilang ginawa. Nakaligtas man sa tiyak na peligro at kapamakan ay baon ni Nestor ang nakapangingilabot na karanasan sa minsan niyang pagbisita sa mga lugar na una pa lang niyang napuntahan, na hindi niya lubos sa kalain na totoo palang lahat ng kanyang mga naririnig tungkol sa mga aswang. Ang buong akala niya kasi noon ay kwento-kwento lang ang mga ito at ginagawang panakot sa mga bata. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.